Another good day to you everybody, sa lahat po ng nanonood, lalo na sa ating mga realista. Isa pong magandang araw sa inyong lahat. Ano ba ang pwede pa natin gawin upang tulungan ang ating sarili upang lalo tayong makalaban ng maayos o makalaban ng mabuti sa COVID-19? You know, everybody here natatakot lumabas, pero meron po tayong mga pwedeng inumin na galing dito sa Royal, yung ating mga supplements na makakatulong sa ating immune system. Isa po dito ay ang collagen. Ang collagen po ay binubuo ng mga protina na tinatawag nating amino acids. Ang mga amino acids po, siya po ang kailangan ng immune system natin para gumawa ng mga cells na talagang nakakatulong o pumapatay sa mga infeksyon na pumapasok sa ating katawan. Ito po ay pwede sa mga bata, sa mga nakatatanda, from ages 18 hanggang onwards pataas po. It is good for everybody, so you can just take isa o dalawang beses sa isang araw, pwedeng isa sa umaga or isa sa gabi. Kung mas gusto niyo po ng mas mataas na effect sa ating immune system, you can take it once or twice a day and preferably pagkakain po. So, again, this is Dr. Haya Pakis. I'm your health and product specialist here in Royal. Isa pong magandang araw, and remember, in our fight against COVID-19, we can beat it together by being Royal.